Hello guys! Welcome na naman dito sa ating channel guys, Buhay Bukid. Andito naman tayo sa aming bukid. Inaano ko dito yung tinanim kong mais. Tumutubo na sila guys. Yung mga mais ko. Ayan. Kaso, tumutubo na rin yung mga damo natin. Ang dami ng damo guys oh. Kaso hindi tayo pwedeng gumamit ng spray kasi yung mga ano ko dito guys, mga saging ko ring tinanom dito na ano, mga ano tawag dito sa amin, saging na ano, lakatan o binangay. May tanim din ako dito guys. Hindi tayo pwedeng gumawa ng ano, gumamit ng medisina para pampatay ng damo kasi baka sensitive kasi itong mga saging natin. Kaya ano na lang gagawin ko, titingnan muna natin yung ano, mga saging. Ito yung mga saging guys oh. Tumubo na sila guys. Ayan. Saka dito yung mais natin. Ayan. Dito. Saka dito rin oh. Tumutubo na yung saging natin guys. Kaya sayang naman pag ano. Kaya hindi na tayo gagamit ng medisina. Yan oh. Laki-laki na rin yung dahon niya guys. Kaya saka katabi niya yung mais. Yan. Yung mga mais natin tumutubo na. Yan, kaso yung mga damo hindi rin nagpahuli. Tumubo na rin. Yan yung mga saging natin guys. Dami na ring damo guys. Kaya kailangan natin ano, tanggalin yung mga damo. Kaya ang gagawin natin ngayon guys, gagamitin lang natin itong ano, basta ang tawag sa amin dito limpisa. Kayo na kung pangalan din kung anong tawag ninyo dito. Basta sa amin dito limpisa. Hindi ko alam po ano yung English ito. Baka ano ito sa English, grass cutter. Okay kayo. Guys, manood muna kayo guys. Anong gagawin ko dito sa mga damo? Dito lang yan guys oh. Yan, tanggal na. Yung kaliwang kamay mo, pagpulot ng damo, ay ito yung pang ano. Ganyan. Sayang naman yung mais natin guys, hindi natin nilinisin. Para may bigas na naman tayo. Pagsapit ng 3 kalahating buwan, harvest na naman tayo ng mais guys. May bigas na naman tayo. Yan, ito lang guys. Yan, simple lang. Itong nagagawa ng ano, itong grass cutter ko. Okay guys. Simple lang buhay dito guys. Makikita nyo guys, nakapaa pa rin ako guys. Para ano, hindi madulas. Para okay kayo. Ganito lang paggamit ito guys. Simple lang. Ayan, yung mais guys, kailangan hindi natin matamaan. Baka maputol, sayang. Ganito lang guys, simple lang. Kahit medyo mahirap sa gawin, at least hindi mo yung ginagawa mo. Kasi alam mo namang pagdating ng panahon, may aanihin tayo. Pag may tinanim, may anihin kang mais guys. At saka pag ano, dating ng panahon, lumaki na din itong ano ko, mga tanim kong saging. Kakain na din tayo ng saging. At kung hindi na natin makayang ubusin ng saging, magbinta na tayo ng saging. Yan. So guys, tumutubo na yung saging ko guys. Ito, sayang naman, baka mamatay ito pag gagamit tayo ng medisina para sa ano. Yan guys oh. Kailangan talaga natin linisin guys kasi ano, marami na talagang damo. Napapalibutan siya guys. Kailangan natin tanggalin. Para ano, maganda yung ano niya, masarap din yung feelings niya.
Okay kayo guys. Okay guys. Okay guys. Salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Tatapusin ko muna itong ginagawa ko. God bless sa ating lahat guys. Sa lahat ng ating ginagawa. Trust lang tayo kay Lord. Okay kayo. Bye bye.